Panalangin sa umaga. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo dahil sa biyaya ng buhay at pag-iral sa umagang ito. Maraming salamat dahil di mo kami pinabayaan sa nakalipas na buong magdamag. Dalangin namin sa iyo na tulungan mo kaming magkaroon ng pusong mapagkumbaba at mapagpasalamat sa maraming biyaya mo para sa amin. Akain mo kami sa maayos at payapang buhay sa buong araw na ito. Ingatan at pangalagaan mo kami sa aming buhay, paglalakbay, lalo na yung higit sa nangangailangan. Ang lahat ng ito ay aming sama-samang panalangin sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amen.